una nating i-unpack ay yung chaise section ng sofa sleeper. Yan yung isa sa mga maigsi na box. Ang kailangan lang gawin dito ay ang paglagay ng fabric cover dito sa may side niya. Naka-velcro lang siya. Ganito yung paglagay ng fabric cover kapag nasa left side yung chaise niya when facing the sofa. So ganito ang itsura niya kapag naikabit na. So ipatabi muna siya at i-assemble naman natin yung backrest. Nasa loob siya ng pinakamahabang box. Bali 2 piraso yan. Kailangan natin itong 2 connecting rod o alignment pins. Kunin yung pinakamalaking hex o Allen wrench saka yung plastic handle niya. Tapos kailangan ng 4 na threaded rod saka yung nut. So ilagay yan dito. Next, kailangan natin itong bracket saka 4 na bolt. So kailangan natin yung maigsi. Ito ang kailangan. So bali yung mas mahabang butas, yun ang naka-expose. Yung bilog, yun ang kakabit. Tapos higpitan yung tornilyo, gamitin itong medium size na Allen wrench. Ngayon ipatayo muna siya. At tanggalin na yung laman ng last na box. So kailangan ulit natin ng 4 nito. Saka 4 nito. So i-line up itong butas nito. Yan saka yan. Kailangan ng 2 nito. Tapos i-screw ito. Unahing higpitan itong 2 bolt na yan. Tapos kailangan ng 4 nito. Next, ilagay itong 7 na paa. Next, kailangan itong 2 hook. Saka yung screw. Ang kailangan ay yung may hex head. Ngayon, iset up na natin yung sleeper niya. So, kailangan ng 4 na gulong, saka yung Phillips head na screw. And then finally, ilagay itong 2 pin na ito. So, i-screw yan na nakaharap yung pin sa dulo ng kahoy. Okay, so tapos na siya. Pwede na siyang baliktarin. Okay, so ipasok na yung sleeper dun sa may ilalim ng sofa.
Bali, iangat lang yung harapan ng sleeper para ma-hook yung dalawang pin sa may bracket. So ito na yung installation ng IKEA Freedom sectional sleeper. Thanks for watching. Please like, comment, share, and subscribe.